Alam po niyo, mahabigan ni, marami ang nagtataka. Bakit nga ba gano'n na Sister L? Ang dami-dami nating bakuna, ha? Bakit ang dami pang may mga marami pa namamatay na nabakunahan na? Mm-hmm. Ano ba ang nangyari sa mga bakuna? O yaman, wala bang bisa yan? Alamin nga natin, kay Dr. Rafael Castillo, cardiologist na Maria Doctors Hospital, bakit nagkakaroon ng excess death sa mass vaccination? Dr. Castillo, sir, magandang umaga po sa inyo, Doc. Umaga, Lakay Deo at Sister L, at magandang umaga rin sa inyong mga tagapakinig. Dr. Castillo, Doc, ayan, ano nga po ba ang dahilan sa inyong pag-aaral? Bakit ganun ay nabakunahan na, tinatamaan pa rin ng COVID-19, maski may booster shot na, tinatamaan pa rin. At ang malungkot dyan, may mga natitigok, may mga namamatay. Bakit, Doc? Castillo, anyari? Yes, yun nga, kaya medyo kami sa mga kasama ng mga kasamahan ko sa citizens, Concerned Citizens and Doctors of the Philippines or CDCPH, na nababahala kami sa mga datos na kita namin na galing sa gobyerno rin ito, ha, galing sa Department of Health at sa Philippine Statistics Authority. Mm-hmm. At nakakabahala nga yung excess deaths na nabanggit mo or labing na numero, yung labis na bilang ng mga taong namamatay during the pandemic. Maputo lang kita, Doc. Kahapon namatay 79 ang total death, 53,598 na. Ang dami. Oo, pero hindi lang 'yon, ano, Lakay, no? Kaya nga ang dami na nung nare-record na mga namamatay dahil sa COVID. Pero pag titingnan mo yung datos na re-release ng Philippine Statistics Authority, labis-labis pa yung mga namamatay, higit mga anim na doble kaysa yung na-record na namamatay dahil sa COVID. Mm-hmm. Kaya yun ang aming mungkahe sa ating mga kinaukulan, lalo na sa Department of Health, na pag-aralan nila bakit namamatay pa rin ang mga tao at sobra-sobra, mm-hmm, hindi lang dahil sa COVID. Mm-hmm. At ang nakita naming datos ay magmula Marso hanggang Oktubre nung isang taon, ha, 2021. Yung period na yon, wala pa kasing datos nung last quarter. From March to October 2021, sobra-sobra yung namatay. Kahit na doblehin mo pa yung naka-record na namatay dahil sa COVID. Mm-hmm. Yung period na yon, 27,000 ang namatay dahil sa COVID, according to the Department of Health. Ang namatay as yung excess death, no? Opo. Yung labis na bilang ng namatay ay umabot ng 180,000. Huh? Kaya dapat yun ang hanapin. Bakit namatay ito? Ha? Bakit namatay ito? Doblehin mo man yung naka-record ng DOH na namatay. Sabihin mong kulang yung kanilang record, no? Hindi na diagnose yung iba. Doblehin mo man yun, 54,000. 184,000. Saan napunta? Bakit namatay yung 120,000? So, yun ang kailangan malaman natin kung ano yung dahilan. Mm-hmm. Sa inyong panig, Dr. Castillo, wala ba kayong research, pag-aaral, mm-hmm, kung bakit ang dami pang namamatay samantalang may mass vaccination na? Tama. Kaya kailangan talaga, maraming katanungan na kailangan natin sagutin. Kasi nung 2020, meron na tayong COVID noon, ha? And buong taon, halos naka-lockdown tayo. And yet, the number of excess deaths ay mababa, no? Halos walang excess death in the year 2020. Na medyo, inatake na tayo ng COVID. January and February last year, wala rin masyado excess death, stable rin. So kaya tatanungin natin, anong nangyari between March and October last year? Mm-hmm. Or September actually yung datos, eh. Anong nangyari between March and September last year na biglang tumaas yung mga taong namamatay? Marso tumataas na, Abril, Mayo, pagdating ng Hulyo hanggang September, grabe, sumipa talaga. Sobra yung taas ng bilang ng mga excess death ng taong namatay. Alam naman natin na yung ang medyo kakaiba lang nangyari, mm-hmm, between the period of
March and September, eh, nagkataroon tayo ng mass vaccination. So hindi namin sinasabi dahil sa mass vaccination, pero yun lang ang datos. Kaya sabi namin, tingnan natin maigi, baka may iba namang dahilan. Uh-huh. Kaya lang bakit naman nagkataon, coincidental. Para bang merong scene of the crime, meron kang tinignan na CCTV, nandoon yung taong namatay, meron kang isang tao na nakita ng malapit ron, hindi mo siya nakita na siyang pumatay, pero siya ang pinakamalapit. At yung taong yun ay may history na nakamatay na siya ng ibang tao. So medyo imbestigahin mo. So he will be a person of interest. He will be a suspect. No? Yung so ganun rin sana rito. Yung nga po ang tanong ko, Dr. Castillo, kay Vaccine Sar, Secretary Carlito Galvez, minsan sabi ko, eh bakit may mga namamatay pa rin nabakunahan na? Siguro dapat magkaroon tayo ng datos kung sino yung mga nabakunahan na, bakit namatay, sino ang ano ang ginamit na bakuna sa kanya, para more or less malaman natin kung baka mamay may mga bakunang hindi mabisa, Dr. Castillo, sir, di po ba? So dapat alamin kung kung sino yung mga nabakunahan na, may booster shot na, namatay pa rin. Ayan, baka yung bakunang ginamit sa kanya hindi maganda, hindi mabisa. Kaya ito sana yung mga datos na talagang pinag-aaralan natin maigi. Hindi yung mga araw-araw na nababasa natin, ilang bagong na diagnose, ilan ang gumaling, ilan yung namatay. No, kailangan itong mga inaanalisa natin, itong mga datos na ito. Siyempre may challenge rin yan kasi huling dumarating yung mga datos. Minsan 30 days late yan, minsan umabot ng 60 days. Pero okay lang, kahit na mahuli ng 30 or 60 days, at least nakikita natin, ano? And then naanalisa natin, and that can really influence and guide our policy makers kung anong dapat. Tama ba itong ginagawa natin? Kasi simpleng kwan lang yan eh. Kung maganda ang mga ginagawa natin last year and this year, kumpara mo, dapat mas maganda na ang katayuan natin ngayon, ang sitwasyon natin ngayon. Less na ang taong namamatay dapat ngayon. Mm-hmm. Pero hindi. Nakikita natin sa datos, galing mismo sa gobyerno, yung datos, na mas higit pa yung mga namamatay. Mas higit pa kesa nung 2020, nung unang taon na meron tayong COVID, wala masyadong sobrang namamatay noon, excess deaths, no? Pero pagsipa ng 2021, lalo na mula Marso, ay bakit biglang sumipa, no? Biglang tumaas yung mga excess number of deaths na hindi natin mapaliwanag, ha? Hindi pwedeng ipaliwanag dahil sa COVID lang. Kahit na doblehin mo, triplehin mo yung naka-record natin namamatay sa COVID, kulang pa rin para ipaliwanag, i-explica niya bakit ganun yung bilang ng mga namamatay natin in excess sa kung walang ganitong crisis o pandemya. Doc, so wala kaming conclusion, pero kailangan pag-aralan, hindi yung naglabas yung popcom, narinig siguro yon Lakay, no, at Sister L, naglabas sila ng paliwanag last week, sinabi nila dahil sa COVID lang yan. Hindi, kailangan pag-aralan talaga natin yung datos. Hindi yung halimbawa para kang may nasusunog na building, sasabihin mo, mamang bombero, may uso ka. Kwan, sasabihin ng bombero, ay wala yan, may nagluluto lang yan. kaya nagmamaneho ka, and nakita mo yung temperature gauge, pumapalo na nga, nag-overheat na yung kotse, titigil ka at patitignan mo sa mekaniko. Correct. O mamang mekaniko, tingnan mo nga bakit na nag-overheat. Hindi sasabihin ng mekaniko, hindi, mainit lang talaga sa labas, kaya nag-iinit yung kotse mo, i-investigahin mo. At para masiguro mo nga talagang walang seryosong dahilan, titigil ka muna, hindi ka tuloy-tuloy magmamaneho kahit nag-overheat na yung sasakyan. So yun lang ang gusto namin, mapag-aralang maigi. Doc, bakunado ka na po contra COVID-19? Tanong lang ng mga netizen dito sa FB. Ako, I opted not to be vaccinated. No? Oh. Nagka-COVID ako nung isang taon. Opo. After gumaling ako, tuloy-tuloy pa rin ang pagtitingin ko ng pasyente. Kaya na-expose siguro ako sa mga COVID. Minomonitor ko ang aking antibodies. Maganda pa rin. No? Siguro parang nabubooster ako because accidentally I get exposed to COVID patients. I make rounds. Hindi ko tinigil ang aking pagdudoktor. Hindi ko tinigil ang pagdudoktor ko. Tumitingin ako ng pasyente. Nagra-rounds ako face-to-face. And siguro na-expose ako
Kaya para akong nagkakaroon ng natural booster. Mm. Mataas pa rin ang natural aking antibody level. So palagay ko hindi ko kailangan ang bakuna, no? Papasalamat ako sa Diyos, biniyayaan niya ako ng kandang immune system ng natural immunity. So ayokong pakialaman 'yon, ha. Bigay ng Diyos 'yon, mukhang hindi pa kailangan ng artificial or vaccine immunity. Okay, Dr. Castillo, kung ayaw niyo magpabakuna, ayan, bakit at ano ang iniinom niyo ngayon? Yes. Oo. Yes, umiinom ako ng mga pampalusog, pampalakas ng aking natural immunity, no, yung kasama na ron yung melatonin. Tayo rito sa Pilipinas ang nag-pioneer in the use of melatonin in patients with COVID and in the prevention of COVID. At umiinom ako ng ivermectin kasama na yung ibang mga vitamin, zinc, vitamin C, vitamin D, D3. And I make sure that I live a healthy lifestyle. Nagpapaaraw ako, nag-exercisyo to keep my natural immunity strong. And sa awa ng Diyos, no? Sa awa ng Diyos. And kahit na-expose ako sa mga pasyente, okay naman sa edad ko. 68 anyos na ako. Pero praise God. Binayayaan niya tayo. Actually, hindi lang ako. Lahat tayo binayayaan ng gandang natural immunity. Siya mismong nagdisenyo noon. Opo. Kaya hanggat hindi ko muna gustong pakialaman. Pero lahat ng pasyente kong matatanda, mga may sakit sa puso kasi cardiologist ako, marami akong mga pangit ang puso, ha, pumapalya, ay lahat sila pinapabakunahan ko kasi they need boost kasi hindi na kaya ng kanilang natural immunity. No? So kaya case-to-case basis. Opo, opo. So kaya I'm not an anti-vaxxer. Ha? I support the use of vaccination pero sa mga tamang tao. Ha? Sa tamang tao. Opo, hindi opo. Yung sa mga tao na hindi naman makikinabang sa bakuna at maaari pang masaktan. So kaya biniway natin yun, the risk and benefit of vaccination. Okay. Pag mataas ang benefit, halimbawa sa matatanda, no, sa mga may sakit sa puso, may alta presyon, diabetes, sa lungs, then talaga sulit na magpabakuna sila. At talaga pinipilit ko sila. And kahit na siguro isa ako sa mga unang nagpadala ng mga pasyente ko, pinilit ko silang mabakunahan kung talagang kailangan nila. Okay. Pero yung mga bata, lalo na yung mga bata, kaya talagang pasensya na, medyo emotional ako sa mga bata, hindi dapat bakunahan yan. Lalo, biron mo, hindi natin alam kung anong long-term side effects at wala namang masyadong pakinabang ang mga bata, yung mga malalakas ang immune system. Hayaan mo yung natural immunity nila, ang sumalungat sa virus, kayang-kaya nila yan. Suportahan lang. Pag nagkaroon ng symptoms, gamutin ka agad. Opo. At parang wag nang lumala ang kanilang COVID. At pag meron silang natural immunity, walang tatablang bakuna riyan. Kahit ano pang sabihin nila, di hamak na mas maganda ang immunity provided because of a natural infection. Dr. Castillo, sir, maraming salamat po, Doc, sa mapaliwanag. Thank you and good morning. Ingat po kayo. Ingat po, Doc. Maraming salamat rin, Lakay at si Sir El. Makabigan. Thank you, Doc. Makabigan si Boy Ivermectin. Dr. Rafael Castillo, na cardiologist ng Manila Doctors Hospital. Coming. Nako, ayan, mga misis, hindi pinapanood Dr. Castillo ang bakuna sa mga sa bata. Mga bata. February, magkakaroon ng vaccination roll out.